Hello, good morning po sa inyong lahat. Ayan, magandang buhay po mga kapsat. Kamusta na po kayo? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At panoorin nyo kung ano ang aming vlog ngayon. Yan mga kapsat, magkakabit tayo ng motor ng exhaust fan. No, laki oh. Kakabit lang natin yung motor dito. Yung trabaho namin dito dati, ano lang, patulog-tulog lang. Ngayon paggawa-gawa. Yung kasama ko, yung partner ko, si Richard. Ilang kilometer ni? Okay, kakabit natin motor. Ang init, putik na. Ayan mga kapsat, galing tayo ngayon sa, sa rooftop. Nagkabit tayo ng exhaust fan. Ayan, ngayon check naman natin yung, yung aircon sa elevator. Hindi daw gumagana. Ayan, pagod. Kapapasok pa lang, basang-basa na kami sa pawis. Ayan, talagang tis-tis na lang. Tis-tis lang. Ayan. Ayan, check natin yung yung outdoor. Check natin outdoor. Open natin dito. Hirap. Ayan mga kapsat, yan yung thermostat nung AC. Ayan, dati yan remote, ngayon ginawa namin thermostat. Yan lang yung wiring niya. Tatlo lang siya, number 1, 2 and 6. Ayan, line, cold and fan lang. Ayan, tatlo lang. Ayan yung unit niya. Yan, dating lang yan. Remote dati yan, ngayon ginawa nilang thermostat. Ngayon palitan natin to. Kasi baka sira na din to ayaw gumana palitan natin ng bago. Yan, papalitan na natin ng bagong thermostat. Napatay yung breaker ka? Papalitan na ng ating partner na si Richard. Ito yung heat, ito yung cold. Tapos ito naman yung speed. High, medium, low. Ayan. Ito naman yung on off. Off, on. Tapos ito yung temperature niya kung saan niyo lalagay. Ayan mga kapsat, kauwi ko lang galing work. Ayan, dahil nagkabit kami ng motor ng exhaust fan, and then nag-troubleshooting kami ng aircon. Ayan, sira niya, yun nga, nasunog yung wire niya.
At yung contactor pala ay sira din, kaya hindi din namin nagawa dahil wala kaming dalang contactor, walang available. Ngayon ay kauwi ko lang galing work. Ayan. At magti-thank you pala ako sa aking mga super chatters at members. Ayan, ito po sila sa inyong ating super chatter sa member. Ayan, ito po ang ating mga super chatter at mga members. Ayan, Sir Julio Joseph, thank you so much, sir. Si Jong Official, thank you so much, sir. Tiffany Loves, thank you so much. Ma'am Lisa Mayor, thank you so much. At ang Ma'am Scarlett Kabadyalan, thank you so much, Ma'am. Pepita, thank you so much. Sino ba ito isa? Si Ma'am Mary Ann Mayorga, thank you so much. And Ian Salamanca, thank you so much sa inyong support at laging nandyan para sa ating channel. Ayan, maraming salamat po sa inyong support po, dahil sa inyo po ay tumataas ang ating revenue dahil sa inyong mga tulong. Sana huwag kayong magsawang sumuporta. Thank you so much din po sa aking mga viewers, sa aking subscribers at yung mga friends. At salamat din po sa aking sponsor na si Maria Piacchino, Balwen del Chibi at Susilak. Thank you so much po sa inyo na wala pong sawang tumutulong po sa akin. Ayan. Salamat po sa mga kapsat, huwag kayong magsawa. At makakaasa din kayo na ako din ay tutulong sa inyo. Ayan. Maraming salamat mga kapsat. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Hintayin nyo na lang ang aking susunod na vlog. See you next vlog. God first. Bye!